maligo! Ayan si Mrs. oh. Oh, medyo malabo ng mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Kasama ko pala si Mrs. ngayon. Saka si Pitoy, ayun na sa unahan. Si Duki, hindi sumunod. Naisipan ko mga kasinag na maligo sa dagat ngayon. Kasi isang taon akong hindi nakakaligo sa dagat. Pambihira yan. Kagagaling ko lang kasi mga kasinag galing sa trangkaso. Ilang araw kasi akong trangkaso. Nung nagbayanihan kayo mga kasinag, pag trabaho nga doon kayo kay Iking, masama na talaga ang pakiramdam ko nun mga kasinag. Talagang pinilit ko lang. Pagkatapos nga noon, kinagabihan yun. Dinali na ako ng trangkaso. Hanggang hapon, kagabi, medyo okay naman. Pakiramdam ko, masakit lang ang katawan ko pagising ko. Kaya sabi ko ngayon, iligo ko daw sa dagat. Ibabad ko muna. Para mawala-wala na yung sakit ng ating katawan. Nasa na si Mrs. Wala si Doki. Pitoy! Choy! Ayun si Pitoy mga kasinag. Hala ka dyan. Antayin natin si Mrs. mga kasinag. Oh, ayan na si Pitoy at si Doki. Pitoy, ay si Doki. Doki! Choy! Ito na si Pitoy. Ligo tayo ha. Opo. Asan si Doki? Doki! Itong aso na yung mga kasinag. Aso ito ni Mrs. Si Doki. Siguro mga ano na ito. 6 years, 5 years yung aso na yan. Si Pitoy, magto 2 years pa lang yan. Pero yung si Doki, maedad na yung mga kasinag. Pag hindi nga mga 6 years or 5 years na yan. Mando na, inunahan na tayo. Dito tayo dadaan mga kasinag. Dito sa inaalagaan kong lupa dati. Pero ngayon hindi ko na inaalagaan. Dati kasi mga kasinag, alaga ko talaga yan. Ngayon hindi na. Baboy pala dito. Nasaan si Doki? Ayun, kasunod. Pilit namin isasama itong dalawang aso mga kasinag kasi may amoy na. Paliguan namin. Saan tayo apiso? Dito, doon sa kabila. Dito lang. Ano? Kasi pag malimpoy may lamig eh. May ligo ka, bilad sa init. Nandito na tayo sa Maerawis. Mainit pala talaga dito. Ayan. Andito na tayo sa Rawis mga kasinag. Ang ganda ng tubig ngayon. Kahit dito lang kayo magbabad-babad sa gilid. Oh, di ba? Ganda ng dagat natin ngayon mga kasinag. Ngayon naman si Mrs. oh. Ayan. Nasaan na yung dalawang aso? Oy! Chuy! Dito lang tayo, hindi tayo aalis. Doki! Pitoy! Ayun na si Doki oh. Asa Pitoy? Dito lang tayo, dito lang. Kasinag, maligo na tayo. Yan. Jesus mercy po. Tagkal sana sakit ng katawan. Ang lamig. Ang lamig ng tubig.
Maray pa si Pitoy. Duki! Takot si Duki. Ang nahuli natin si Pitoy. Saglit lang. Maligo tayo, maliligo. Palanguyon mo. Hali naman o sa hararong. Wala si Duki. Ito si Pitoy mga kasinag, ang mukha nito, kala mo mukhang matapang, pero mabait nito. Maliligo tayo pareha. Ha? Huwag ka matakot. Hawak kita, hindi ka malulunod. Parang hindi siya naliligo sa dagat eh. Saglit lang. Tayo nakabala ng ano, sabon. Si Duki nakahiling lang. Nasaan? Tuto sa irarong ng kahoy. Gusto ko kasi mabawasan ang purgas nila mga kasinag. May mga purgas kasi. Tama na ito? Palanguyin mo naman o. Magdumang ka, tas palanguyin mo pagilid. Dahil yung pag-isalya. Mas matibay pensay mo maglangoy. Pichoy, choy, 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 choy. Wala si Duki. Uto, kaya nga daw. Nasaan? Uto baga sa puno kang kahoy yun. Saan man? Uy, ano, yan sa kahoy na. Dakula. Uto baga sa ira, uto na. Hey! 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 Duki! Duki! Yung sanang maliguan kasi iba na talagang amoy. Kasi kapag lalapitan ko yung mga kasinag, ano yan? Kalalayo na naman. Uy, nalat si Pitoy. Ayan si Pitoy, oh, kagaya ni Pitoy, oh. Tingnan nyo mga kasinag, oh. Oh, naglitong-litong na sa gilid. Tayo naman ang maligo. Hi, ligo na tayo. Halika na, ligo tayo. Dali na. Ha? Maya, ba't mainit? Maganda nga maligo ng mainit. Ayaw maligo ni Mrs. mga kasinag. Ayun si Mrs. oh. Ayun, sa gilid. Ayun oh. Ayaw maligo. Sana bumalik na ulit ang lakas ko mga kasinag. Palibas kagagaling nga natin sa trangkaso. Sana gumaling na to. Gumaling na akong tuluyan. Ang sarap magbabad. Halika na, maligo ka na. Hindi mo talaga ako love, hindi mo ako sinasamahan. Bakit natakot ka sa init? Bakit may mga tao mga kasinag na pag mainit ayaw nang maligo sa dagat? Hindi ko alam kung bakit.
Pero ako, basta gusto kong maligo sa dagat, kahit mainit, liligo ako. Kasi misis mga kasinag, sawa na yata sa dagat. Taga dito naman yun eh. Kaya naisawa na talaga sa dagat. Ang sarap ng tubig. Lalun. Ayan na. Sarap maligo. Mas masarap sana maligo mga kasinag kung kasama ko si Mrs. Kaso lang, ayaw niya maligo. Ayun lang oh. Ayun oh, nagtitiktok yata yan. May lambing pala ako sa inyo. Suportahan nyo naman ang aking Facebook page na Emboy Oragon. Ang profile picture ng mga kasinag, kaparehas din ang profile picture ko sa YouTube. Meron siyang 1,800 na follower. Suportahan nyo naman mga kasinag ang ating Facebook page. Galat! Napunta ka doon, mabusak ka dyan, ang lakas. Doon tayo punta? O sige daw, doon tayo. Samahan ko si Mrs. mga kasinag. Punta sa kabila. Dito naman tayo ang pwesto mga kasinag. Ay, ang ganda. Ay. Dito naman tayo at buhanginan dito ay buhanginan. Tayo. Ayaw mo kayo maligo ni Mrs. mga kasinag. Kaya tayo na lang. Mga kasinag, halina kayo at maligo. Babad-babad muna tayo. Dapa-dapa lang tayo dito mga kasinag. Ating waterproof face. Ayan mga kasinag, naligo na rin si Mrs. Lalo naman si Pitoy oh. Asan? Pitay! Halika! Choy! Ang ganitong GoPro mga kasinag, pag nagmumoist na yung lens niya, ano ang problema nito? Pagka ganyan, kasi nagmumoist na oh, medyo malabo na. Ayan si Mrs. oh, medyo malabo na mga kasinag. Kasama na akong maligo. Ay! Mga kasinag, uuwi na kami, malamig na. Ayan na pala si Mrs. mga kasinag oh. Uuwi na kami dalawa. At malamig na. Nilalamig na ako. Salamat sa mahal na Panginoon. Sana der-diretso na itong kalakasan ng aking katawan mga kasinag.
Sarap sa pakiramdam mga kasinag pag nakakaligo sa dagat. Ayan mga kasinag, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Mga kasinag, hanggang dito na lang kasi ang camera ko nagbumuis na yung lens niya. Hindi ko alam bakit ganito. Pero hindi naman pinasok ng tubig kasi may waterproof case nga siya mga kasinag oh. Kaya hindi naman siya pinasok. Kaso sa init yata itong mga kasinag oh, nagbumuis na. Hindi ko alam kung ano pang problema nito. Kaya alamin ko muna mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po. Bye bye.